Ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung or paano ko ilalagyan ng thumbnail yung aking YouTube video. Yung thumbnail guys ay ganito, yung sa yung katulad nito, itong nasa front ng video o yung picture o yung unang-unang makikita sa video mo. Isa yung paraan guys para makaakit ka ng manunood. So yung ganyan. Yan yung mga nasa unahan ng video mo. So let's start. Una, i-download mo muna yung application lab or ito. Pumunta ka muna sa Play Store. Type mo yung ayan. Yes, itong blue na may letter P. So, yan yun. Update ko lang yung akin. Tapos, kung na-download mo na yan, i-open na natin. Ayan, open natin. Tapos, pinakakailangan, pindutin muna natin itong nasa baba. Tapos yung size, kasi thumbnail yung gagawin natin. Image, size, ayan. Tapos, itong costume. Pindutin lang natin. Hanapin natin yung YouTube thumbnail. Ayan. Tapos, pindot ng OK. Tapos, yung color ng ating background, kung anong gusto mong color. Pwedeng color na black. Itong black, ayan. Pwede rin pink, white. Yan, kung anong gusto mo, background. Okay, yan. Tapos, itong new text, pindutin mo lang. Tapos, lagyan natin ng letter. Dito naman sa baba, edit. Pitin lang natin yan. Katapos, yan. Sulat na tayo. Paano maglagay ng ayan. Okay, tapos yung size naman guys, pwede dito sa baba, merong size, ayun, para hindi ka mahirapan mag-ano. Ayan. Ayan. Katapos, yung color ng letters mo. Ito, pinutin natin tong color. Kung anong gusto mong color. White, black, pink,
Ganyan. Lagyan natin ng white. Tapos check. Tapos yung background mo. Lagyan natin ng background. Color. Black. Dapat siguro itong background natin sa likod. Lagyan natin ng color. White na lang. White. Ayan. Black. Yun, black. Tapos itong message natin, lagyan natin ng background na color. Ayan. Ito yung sa letters. Tapos, hanapin lang natin yung background. Ayan. Lagyan natin ng pink. Yun. Tapos yung ating letters naman, pinutin natin yung color. Lagyan natin ng black. Or yan. Pink, white, black. Edit ko muna tong letters ko. Pahabain ko lang. Yes. Ayan. Tapos guys, pwede nyo ring yung ano mo, tawag dito, yung font. Yung style ng font mo, pwedeng ganyan. Tapos, hindi kasya, paliitin natin, punta tayo dito sa size. Pilitin natin ng konti. Ayan. Yun. Paano maglagay ng, tapos, pindot tayo ulit ng text. Ayan. Edit. Lagyan natin ng YouTube. YouTube. Okay, YouTube lang muna. Para magkaiba ng color. Ayan. Yun. Tapos, lagyan natin ng background na color red. Para, yan. YouTube. Okay, tapos yung size naman ng ating YouTube ay, saan yung size? Ito. Medyo palakihin natin. Yan, YouTube. Paano maglagay ng YouTube thumbnail? Yan. Tapos lagyan natin ng, ito naman tayo sa font. Yan. YouTube. Thumbnail. Tapos, pindot dito para mawala yan. Tapos, text ulit. Edit. Thumbnail naman. Sulat lang natin yung thumbnail. Ayun. Tapos, okay sa taas. Ayan. Ibaba lang natin. Tapos, lalagyan ulit natin kung anong gusto nating color. Color, background. Yan. Yan. Narik yan. Thumbnail. YouTube thumbnail. Yan guys. Pagkatapos yan, pindot lang ulit. Kung gusto mong lagyan ng picture, pwede rin. Dito sa taas guys, itong may plus or sa pinakataas, pindutin lang natin yan from gallery. Or pwede rin na sticker, shape, draw. Okay. Ang picture, ayan.
Kunwari yan, pindutin lang natin. Tapos, pwede nating paliitan o palakihin. So, ayan. Tapos, okay. Tapos, pagkasyahin mo lang siya dito. Ayan. So, ganyan ang paglagay ng picture. So, yan. Kunwari, ganyan. O, paano maglagay ng YouTube thumbnail? Katapos yan, pindutin lang natin ulit to. Kung yan na yung gusto mo, pindutin lang natin tong nasa taas. Ito. Save as image. So, ako sa baba. Yan. Tapos, save to gallery. Yan. Okay na yun, guys. Na-save na siya. Tapos, para ilagay mo yung para mailagay mo yung thumbnail mo, punta ka na sa etong YouTube Studio. Meron ka na nito. Punta ka na dyan. Ayan. Kunwari, ganyan. Ayan, para mailagay mo yung ginawa nating thumbnail, punta ka na dito sa YT Studio. Pagkapunta mo dyan, pindutin mo lang yung video. Ayan, video. Tapos, ito kasi siya guys, nalagay ko na. Pindut tayo dyan. Kunwari, yan yung lalagyan mong video. Pindutin lang natin tong pencil sa taas. Ayan. Katapos niyan, pindutin ulit natin tong pencil naman sa picture. Yan. Tapos, lagyan natin itong change. Pindutin natin. Tapos, yung picture, hanapin natin yung ipapalit natin doon. Kunwari, ito. Di ba ito yun? Yung ginawa natin. Tapos, pindutin natin yung nasa taas na select. Yan. Katapos, ayan na siya. Nalagay na yun, guys. Kasi yung kanina nakalagay na. Pero pag pinalitan mo, ganyan. Tapos, pindutin mo yung nasa taas na save.